Labis ang pasasalamat ng mga tricycle operators at drivers sa lalawigan sa ginawang hakbangin ng Padilla Escutia Administration sa pamamagitan ni Bukal Paul Gatche na maibigay ang fuel subsidy ng pamahalaan para sa sektor ng transportasyon. Pinangunahan ni Bukal Gatche, Chairman ng SP Committee on Public Utilities, ang isang pulong sa hanay ng mga Tricycle Operators and Drivers Association mula sa iba't ibang bayan sa lalawigan para mapag-usapan ang ayuda na ibinibigay ng pamahalaang nasyonal sa nabanggit na sektor. Sa naturang pulong, hinimok ng Chairman ng SP Committee on Public Utilities ang mga drivers na mag-fill out o magsumite ng kanilang kinakailangang dokumento, kabilang ang kanilang mga GCash number para sa posibleng payout ng naturang ayuda. Samantala, pahayag ni Bukal Gatche, wala namang masama kung patuloy na magsumite ng kanilang dokumento ang mga drivers at operators na hindi pa nakakatanggap ng nabanggit na ayuda. Alam ko ninyo itong fuel subsidy ito na nakikita ko. Kukunti lang ang nakinabang, kukunti lang ang beneficiary. Maraming nag-apply, ang problema, kukunti lang ang nabigyan. So nagkameron po tayo ng una, naghiling po tayo na i-extend yung kanila pong pagbibigay. At nagtsakot naman po yung primerong extension natin, kaya lang tapos tayo ng oras. At paano natin maiikwapan ito kung hindi naman medyo sapat ang oras. Ngayon po nagpasauli ako ng isang resolution na kung saan mas lalong naghingi po tayo ng extension na para makapag-submit po tayo ng mga dokumento at makapili po yung ating po mga ang mga fuel subsidy na beneficiaries ng mga tricycle. So ito na nga po at binigyan po tayo ng oras na pag-submit ito deadline. Kaya po ang ginawa ko ay nagpatawag na po ako, nag-imbita ko sa lahat po ng mga concerned. Yung po mga presidente, TRU, yung official po na in charge sa mga tricycle, at lahat po na pwede natin makuha, makatulong sa pag-identify ng mga beneficiary nito. So ito na nga po ang naging resulta at ako po ay natutuwa sapagkat ang respond po nila ay talagang napakaganda. Sa panayam kay Barangay Kagawad Alex Sulpa, Presidente ng DAET Federation of Tricycle Operators and Drivers Association, sinabi nito na batay sa kanilang records, mas marami pa ring bilang ng mga drivers ang hindi nakakatanggap ng naturang fuel subsidy mula sa national government. Yan ang hihilingi ng karamihan sa aming membro. Almost 2,800 kami ito ang nakakatanggap pa lang kami ito. Wala pang 1,000. Kaya kami humihingi ng record sa DAFD kung sino hindi pa nakakasubmit. So, karamihan kasi dito sa driver ng dahil, walang dito. So, ginagawa nila, friends, pwede na niya ang asawa. So, yun, hindi namin alam. Kung submit namin, hindi na nakakabalik. So, ako po sa 2 beses pag-submit sa GCash, 2 beses po ako naka-base. Ako naman yung iba. Ang membro ko po sa CNSC TODA, ay 182 ang nakatanggap pa lang sa amin, ay 30. So, malayo. Kaya, tama yung sinabi ng aming presidente. Negative, dahil na social media, pinupos nila. Parang pinipili. So, dito, nalinawan namin na talagang ang funds nito ay galing sa LTO. And ang nagpapacilitate lang ay DA through DTRU. Para sa totoo, Sylvia Agam, BCN, Bicol.